Kasi sensitive sila sa alcohol. Pag di po gumagalos, dumi lang po yan. Kaya nga si Jar nga, sabi ko nga Jar pala. Yung kapatid ko. Pag hindi gumagalaw, dumi lang. Dumi Opo, lang pag po. gumagalaw, may eye parasite si sir. Yun po yung nagkukos ng pangangate, Yun po. pamumula. Baka ako yun. Opo, mamaya po, mache-check din po natin. Ayan po yung kay sir, yun ba daw, gumagalaw po.
Oo, meron Dito din po, hindi gumagala. Opo, Galing meron. ano? Meron pong gumagana. Bas gumagalaw, kumbaga ba't gumagalaw, ano? Kaya kumakating ay kasi na, oo. I-explain ko po sa inyo kasi